Hi guys, it's me Ronan and welcome to my channel. Okay, so I look ridiculous, no? So excuse my outfit. Ang lamig-lamig kasi guys. So parang ito, naka-t-shirt ako sa loob, tapos naka long sleeve, naka-pajama, naka-medyas. Ang lamig-lamig na nakita yung mga mga muscle ko sa sobrang lamig. I'm not sure kung gusto ko pa ba tong lamig na to or hindi na ako makapaghintay sa summer. Kasi normally, gusto ko yung ganitong weather. But this time, parang nasobrahan na yata sa lamig, di ba? But you know, hindi naman ako makatulog na hindi naka-on yung AC. Kasi yung parang yung hum, yung parang yung tunog ng AC, pang patulog ko kasi siya. So parang hinahanap-hanap ko siya pag hindi ko siya naririnig. Anyway, so kumusta naman kayo guys? So how's your week? It's Friday na nga pala, so magwi-weekend na. So ibig sabihin we survived the week, no? So that's good. So kumusta naman? Wala namang atake, wala namang hyperventilation na naganap, wala namang dizziness, wala namang anxiety attack or panic attack. Okay naman yung week natin. Well, siguro sa inyo, ako hindi. Kasi this week, I had once wala naman siyang trigger, no? I was at work. I was working. Ang dami kong ginawang trabaho kasi mga pending ganun. And then out of nowhere, no, parang ayan siya. So nagka-anxiety attack ako nung kailan ba yun? Wednesday or Tuesday, I'm not sure. Na parang hindi ako makahinga kasi hindi ako makaburp. Tapos parang hindi ako makahinga. Ang register sa isip ko, mahihimatay na ako. Tapos parang kinakapos ako sa paghinga. Feeling ko mawawala na ako ng malay. You know, alam naman nila sa office na may anxiety issues ako, no? So hindi ko na kailangan i-explain sa kanila doon. But yung mga minor na ganitong mga pangyayari, hindi ko na sinasabi. So what I did, nag-ano lang ako, nag-bathroom lang ako. Buti na lang may available na cubicle, no? Hindi puno yung CR. So nandun ako sa cubicle. So I did my breathing exercises for almost 5 minutes. Kumalma naman yung pakiramdam ko. Na-survive ko naman yun. Pero hindi siya totally nawawala. Andyan lang siya. But as I go along, na-distract na rin ako sa work. Medyo nawala na rin siya. Kasi hindi naman talaga siya totally magtatagal ng matagal na matagal. Normally, yung pinaka-longer is mga siguro 1 hour, 2 hours, 3 hours, mga ganun. Nawawala din kaagad siya, no? So, okay lang naman yun. Nasa-survive ko naman, wag lang yung sobrang ano. Kasi at least ngayon, alam ko na kung paano ko siya i-handle. Alam ko na yung sarili ko kung anong nangyayari sa katawan ko pag nag-a-atake ako. So I think importante din yun sa atin, no, na alamin natin kung ano yung mga defense mechanism natin sa sarili natin every time na magkaka-attack tayo. I hope this is just guys, a quick vlog. So hindi talaga tingnan niyo naman yung itsura ko. Oh my goodness, yung itsura. Dito ako ngayon sa pad, kakauwi ko lang. It's Friday morning, kakauwi ko lang from work. And bago ako matulog, eto relax muna tayo. Kinig mo na ng music, nood mo na ng basa mo na ng libro, nood mo na ng kung anong video. And then eto ngayon, nagvi-video ako. I just want to share this to you guys at para kumustahin na yan kayo kung kumusta naman yung week ninyo. So yun, or this is just an excuse for me, no, to use my new phone to vlog. I'm actually using my new phone for vlogging now. Normally, pag mga outdoors, I'm just using yung dati kong phone, yung iPhone ko. Pag yung mga sit down ko naman vlog, yung Canon na binili ko. But this time, since
this is a early birthday present for me kasi magbe-birthday na ako. Oh my god, I feel so old. Yun, so magbe-birthday ako. So, right now, I'm vlogging with my new Samsung Note 9. No, nag-Android na ako. Actually, it took me a while kasi I'm an iPhone user for a long time. So, hindi ko talaga alam kung ano ba, nag-anxiety ako doon. So, parang nagka-dilemma ako na ano ba talaga mag-change na ba ako. Pero marami kasing nag-convince sa akin na talagang mag-i-enjoy ako sa Android. Mag-i-enjoy ako sa mga Android phone kasi hindi sila maramot or whatever. Marami akong pwedeng gawin compared dun sa iPhone. And, eto yun. Ito yung video pala sa harap no ng Note 9. So mukhang okay naman siya. Ang lawak ng screen niya actually. Bonggang-bongga. Ang lawak ng screen niya. And then maganda siya. Ang nag-i-enjoy ako sa phone. Ang dami ko na-download compared dun sa iPhone ko dati. Hindi naman siya masyadong bulky din. Parang kasing laki rin siya ng iPhone ko before. But ito, nag-i-enjoy ako. So far nag-i-enjoy ako. I like it a lot. So we'll see. Wala pa namang 1 month. So makikita natin after 1 month kung gusto ko pa rin ba yung phone na ito. Or gusto ko rin bumalik dun sa iPhone ko. Anyway, so yun lang guys. So, kumusta naman kayo? Oh my goodness. Survive naman. So, at least that's a good thing, no? I know na it's really hard sometimes pag nagkaka-atake tayo. For those of you guys na hindi pa masyadong alam kung ano yung pinagdadaanan ninyo or kung paano i-handle, I know you'll learn how to. Kanya-kanya naman yata tayo ng mga technique kung paano natin i-handle yung anxiety issues natin. Yung sa akin lang, sinishare ko lang yung sa akin. Baka mamaya mayroon sa inyo dyan na pwede nyong gamitin or diba, it could help. And of course, kayo naman, kung meron kayong mga technique kung paano nyo hinahandle yung anxiety issues ninyo, share naman kayo dito below sa comment section para at least naman yung mga nakapanood nito, kahit konti lang muna tayo, and in the future, diba? So baka mamaya may mga nakapanood nito, matuto sila at least magamit din nila, malay mo mag-work din sa kanila, diba? Anyway, thank you nga pala. Thank you for watching and well, yeah, it's a happy weekend, no? Excited na ako sa weekends actually. Well, anyway, papalapit na ako papalit sa birthday ko, so excited na ako doon. Anyway, kailangan tayo maging excited doon, di ba? Hindi yung dapat na iniiwasan natin kasi syempre it's an achievement na umabot tayo dito sa edad na ito. Right? And I'm still alive, and I'm still here, I'm still fighting. I feel great, I feel good. And kayo din. Anyway, thank you so much for watching. I know na medyo brief lang to. Wala masyadong kakwenta-kwenta ng video na to. I promise next video ko, it's a sit-down video. May share ulit ako sa inyo regarding about anxiety and yung mga pwede nating gamitin and all to help us out with our anxiety issues. So just hang on there. You'll be fine. You're great. You're worth it. You're okay. Just choose life and choose happiness, and of course every day, every time you wake up in the morning, or kung ano man yung kung graveyard kayo, every time you wake up at night, start your day with a smile. Okay, so good night for me kasi matutulog na ako, may work pa ako mamaya. It's Friday, so bye guys. So see you next time. Thank you so much for watching. So bye for now.